Wala nang makain yung mga tao. Ito na lang, tinitiis na lang nila yung mangga. Oh. Nanggawa yung kusin. Oh. Wala na, oh. Yan. Kaso ang pangaw. Oh, ang pangaw. Ang pangaw yung bagoong, ang pangaw. Wala nang makain yung mga tao. Oh, tingnan mo to itsura nitong batang to. Oh, ang dumi-dumi na. Wala nang makain kasi mangga na lang. Pinapakain nila. Oh. Yan. Almusal, tanghalian, gabihan, ito, pwede na ito siguro. Oh. Oh, mangga. Wawa na yung mga tao. Dapat matapos na itong pandemic na ito. Yan na lang ang tanging kinakain ng mga tao. Yan. Kinukuha na kahit may mga uod na mangga. Kasi wala na silang makain. Ayan, itong batang to, oh, dungis, oh. Ayan. Sausaw din siya ng bagoong kahit manghang. Ayan. Hindi manghang. Uy, kawawa na. Baka sasakit yan mo nung, ah. Kakain-kain ka mangga, dungis-dungis na ikaw.